Welcome. Hi guys. Ano tayo ko ate sila? Ate sila. Yan guys, lagi mga tayo dito. Karne. Kata. Laga lang natin. Tulbat. Ako. Lagyan natin dyan ang papaya. Tulis! Come on. Ay, umuulan na yun guys. May kuman. Umuulan ng panahon. Umuulan tayo sa kilo. Wala ka maloko. Mukha na ko mag-uulog ko. Wala ka maloko. Oh, nagpulbat. Dito, isa pa. Lawang. Yan. Lawang. Oh, di tayo magluto ni guys. Kasi kan tayo. Kahoy. Bali, guys. Puro rami na si Kwan. Pinag-vlog. Busy sa trabaho. 6 to 6 na din si Kwan. Duty ko dyan. Sapay ko doon. Hali-hali magbababad ako ng kwan guys ng decoration namin. Mamarinig ko siya ng kwan ng toyo. Guys, lumalakas na yung ulan dito. Sabi na mga alas 11 na yata. Mali, malapit na kasi maubos yung namin. Laman ng gasol namin, kaya sa kawit na nagluluto. Kahit ngayon guys, ang hirap din pa maghanap ng kahoy kasi sa umuulan, puro basa. So guys, naugasan ko na siya, nilagyan ko na rin ng tubig.
Tapos ito ibababad ko sa toyo. Yun, mag-aaron muna ako. Dito oh. Yun, liliit na mga kahoy natin. Ang hirap maghanap ng paggatong din ngayon. Kasi umuulan, maulan ng panahon. Halos hapon-hapon na umuulan, every hapon. Kasi ito lang yung pang-araw natin guys. Ang takip ng mga soft drinks, tapos mga alak. Lagay lang natin doon sa loob. Tapos patungan ng mga kahoy. Ayan guys, lagay na natin. Ayan. Papuluan lang natin. Paburukan tayo. Ito na guys yung mamarinate natin. Bigyan ko lang siya ng bawang, tapos suka at saka soy, paminta. Tapos ipiprito natin mamaya. Ayan guys, ikantadan tayo sa ibaw. Dalawa lang. Dalawa. Bali, hinugasan ko na ito kanina guys sa loob. Yung dilim kasi doon kaya hindi ko na mabigyo. Tapos, sinigyan natin na suka. Kalasa. Toyo. Tapos paminta lang tayo. Lagay lang natin. Tapos saluin natin kung walang ang kutsara. Masarap to guys, subukan nyo. Mas masarap to guys pagka matagal nababad ay yung magdamag na nababad siya na marinate. Tapos iprito kinaumagahan. Uy, sarap nito. Pero kahit ganito to. Pagka... Hey! Ingay ng aso. Mamamarinate naman to. Hanggang mamaya pag naluto yung nilaga. Subukan nyo to guys. Bumili kayo ng hapon ng karne, yung mga pork. Tapos ibabad nyo lang magdamag. Tapos iprito nyo pinaumagahan. Pang breakfast. Sarap yan. Ito yung nakuha ko lang dun sa pan guys. Sa pata ng baboy. Yan. Tapos marinate ko lang siyang mamaya. Takpan ko lang siya. Set aside ko lang. Sakto mamaya pag naluto na yung nilaga. So yun guys. Ang hirap arunan. Medyo basa kasi itong mga kahoy.
Ayan guys, nilabas ko lang ito init kasi naman na. Pero prepare ko lang siya. Kung sakaling talagang mahirap magluto, lilipat ko na siya dito. Ayan guys, mag-iwan muna tayo ng papaya. Pag-sawag natin doon sa nilaga. Ayan guys, sobrang lakas na siya. Tatakot yatang mapapalitan. Malulutuan. Ayan guys, lagyan ko na siya ng paminta. Ang lakas ng kulo niya. Tapos lagyan natin siya guys ng spring onion. Lakas ng kulo niya. Lakas tayong sibuyas. Kakatabad naman lumabas kung bumili. Lakas ng ulan. Asin. Tapos lagyan natin ng kunting magic sarap para malasa siya. Tapos takpan muna natin. Then guys, lagay na natin yung papaya para lumambot na din siya. Takpan ulit hanggang lumambot. So yan guys, habang niluluto natin yung nilaga, dito na natin iluto yung minarinate ko dito sa portable mariner para hindi naman tayo mapahiya. Nakaset up na siya. Ang mga tayon isina po antika. Ayan guys, luto na siya. Gawat tayo. Ini banglo. Subukan nyo to guys. Sobrang sarap nito. Ayan guys, kain tayo. Alek! Wow, sarap. Gala ka man darong gitabong. Hindi ka na kain tayo. Hindi ka na papa.
Sarap yan, oh. Ika na, ha? Kaya nang kumain, guys. Nagigisingin na lang. Gabi na.